Good morning everyone! This is our day 2 in Baler, Aurora. So, gusto ko lang kayo bigyan ng recap dun sa mga pinuntahan namin kahapon. Sana nag-enjoy kayo kasi ako super enjoy kami as in the whole family. And meron pa kami kasamang isang family which is my close kumare, Mars Van and her whole family. And of course, syempre, na-miss namin yung kulang ang Mars group, ang Busela, kasi wala ang Putet family. So, we miss you, Putet family. And, ayun na nga mga mom, this is our day 2 already. Hindi ako nakapag-end ng vlog nung day 1 kasi after dinner, nag-wash up lang din, tulog kasi kami, me and my husband, wala talaga kaming tulog from the biyahe. Ang layo ng binyahe namin talaga, grabe as in. Pero it's all worth it. Yung the whole biyahe, 6 hours na biyahe, super worth it kasi ang ganda talaga ng makikita nyo dito sa Baler. Pero yun nga lang, they still have a checkpoint na yun lang, medyo failed yung kanilang checkpoint, pero okay lang yun kasi worth it naman, and it's for safeties, for safety of everyone, tsaka lalo na yung mga dito sa taga Baler. So, eto na nga, day 2, marami pa rin tayo pupuntahan. Isasama ko pa rin kayo. Meron tayo pupuntahan ng mga falls, tapos may pupuntahan tayong beach na medyo malayo from our place. We're staying in, hindi ko pa alam yung tamang pag-pronounce, yung last El Serene, ano nga ba to? Basta yung El Serene Resort, which, si Sam ito yung owner. Super ganda ng place, ang babait ng mga tao. Siguro, sa day 3, magbibigay nila ako ng review dun sa mga napuntahan namin dito sa Baler, Aurora. So, abangan nyo po yung aming mga pupuntahan pa later. So, mga moms, hindi ko pa kayo na-tour dito sa aming resort. Actually, umuulan dito sa Baler. Pero, the good thing is, kapag namamasyal kami, dun siya nagsastop. O, diba? Ang galing. So, ito yung kanilang lap pool. Ayan. This is, I think 3 feet lang. Yeah. 3 feet. Ayan. Super nice. And, that area, yan yung for, for 6 packs na person. So, ayan. Ganda. Dami coconut trees. And, ito naman, itong mga rooms na to, good for 4 packs naman. So, dito kami. And, nice lang. Nakapag-room tour na naman ako, pero hindi ako nakapag-tour dito. So, may table lang dyan, parang beach chair. And, ayan, meron lang swing dyan. Ayan, so nice. And, yun po yung kanilang restaurant. Super sarap po ng food. Diyan kami nag-dinner yesterday. Ang laki ng serving ng kanilang food. Sana napanood nyo po at natakam kayo dun sa dinner namin kanina. And very excited din ako sa aming breakfast later. So, samahan nyo ko. And alam,
mine. Yeah. Scrambled egg with cheese. And happy eating! Happy eating! We're here sa Millenium Tree or the Balete Tree. Ayan, ang ganda. Super nice. Look at the Balete Tree. Look at the Balete Tree. Ang ganda. Let's enjoy. Super nice. Ang laki. We're here in Amperebeach. Ayan. So, rocky siya. Ayan, kung makikita nyo po. It's rocky. Picture-picture lang tayo dito. Bawal po mag-swimming. Ayan, look at the waves. Ganda. So, let's just enjoy the view, the waves, the mountain. Here in Dinadiawan. Dito po tayo kakain sa ihaw-ihaw. There. Ihaw-ihaw. Punta kayo dito. Here in the beach, ito po ay libre lang kasi puno ang mga resorts. Day tour lang kasi sana kami, ilang oras lang. Yan. Libre lang po dito. Hanap lang kayo ng mga pupwesto ka. So, ang buong kuya, puro mga resorts yan. Naglatag lang kami there. So, meron kami juice, mga chips. Tapos may mga iba't ibang cottages po dito. Ayan. So, merong daan po doon. Doon kami galing from the main road. Tapos, pasok lang para makapunta po dito sa sa Dinadiawan Beach. Ayan si Kuya Robert. Siya po yung aming tour guide. So, let's enjoy the beach. Ay, pakita ko sa inyo yung sand. So, ayan po yung sand. So, ganito siya. Sand dito sa Dinadiawan. And
Dami. Init. Sinampalukang manok, crispy kare-kare, pansek, and bonfire tayo sa may beach. Hindi nyo kita yung beach, pero nandun lang siya. Ay, doon yung beach. Pwede o, mag-prepare na kayo dito ng ano nyo, hotdog marshmallow.